Testingan na lang natin kung gaano katibay yung iPhone at saka Samsung. Tala dyan! May ngutang ko niyang Misa Naldo kung nano ba ing dapat kong saluan na cellphone. Nung iPhone ba ulit or Samsung? Cherry Mobile gang makananuming basibas. Balik de pa rin kay Eka. Ning jowa mo, may paman babasibas at chuneping kay ngaliwa. Ewan ka niyan. Hello guys! It's my birthday today again. Basta tala rin comments yun eh. Makanta, makapag-decide na ako nung nanawing salawan ko sa cellphone. Di ba? Nakalak siya. Kailangan mo lang tumingin na mabilisan. Ganun kabilis yung Samsung. Paano ko yun? Di ba sarado? Bubukas ka agad siya. X. Ganun kabilis. Tignan natin mata lang ha. Hindi kuya, baka kasi malaki mata mo kaya mabilis. Papakit ka lang. Mag-yan. Bubukas siya. Hello, Dap Lakap! Lagi yung present karenggang videos. Papost ko, lalo na kareng live ko. Panayang atsu. Hello, kamusta ka? Nangulam mo, may anak ka. Diba? Maganda nga yung quality na. Picture tayo. Oh, airdrop na lang. Ay, pwedeng Bluetooth na lang. Send lang messenger. Hindi, WhatsApp na lang para yung meron ko share it. Pero pag mag-airdrop sila, paano kasi mag-airdrop dito? Paano mag-transfer ng kanta? Ay, Spotify kasi kami. Pag nanonood ka sa YouTube, tapos gusto mong panoorin yung YouTube habang may ginagawa ka, pwede mong gamitin yung pen mo. Kukunin mo ba? Hindi mo na lang i-double tap tsaka may ganyan-ganyan. Hindi mawawala pang pen. Burid ako sa usapan ito. Ang bahala ng picture. Magkaya ko kasi Instagram. Sabi ni Malone. Yung palang kantang tutunog ganini is kaya rapper la keng makabebe. So, kalaguran tala. So, habang sa setup kay ni, makaramdam tamo pa dali. Isigaw ng katarungan, gising na kababayan, wag nang magbulag-bulagan, kailangan ipaglaban. Para yakining naglaban. Ang barilay 38, nakakapagtaka. Habang yaking tukhang, yung kanta nga ini, masanting yan eh. Okay, ningasting, bagal ng internet. Blackberry's waving nga. Ito ba? Pag gumanong ka, open yung Instagram. Tingin, pag nagganong ka? Try ka, Bakit? Kasi pinindot ko siya. Lock mo yung phone mo. Unlock mo nga using your finger. Fingers? Ang tagal naman, shit. Kaya sa akin, without looking. Dahil lang. Makapag-compose ka ng kanta? Teka lang, ayoko ng drums. Baga na pa tayo. Ma'am, kasi magkain na ko kaya hindi ko na nakiyak. Yes. Sabi ng Micaela Calara, Cherry Mobile te, matibay pa keng relasyon nyo. Makanyan, Micaela Calara, ne. May pamanbesi basing jowa mo, at tunay keng aliwa. Mabiyapin Cherry Mobile. Gangalakwan making tricycle, ibalik de pa kaya ka, ne. Tsaka paano kung wala kang AirPods? Kung may wear yung headset mo. Tapos low bat ka, pero gusto mong kumakinig ng music. Mag-speaker ko. Buisit kasi. Sino ka naman kasi. Sino ka kasi makaisip nung isa na lang yung lightning cord na lang. Sa bagay maganda nga naman yung wireless eh. Asa kaya yung phone ko? Ay, low bat. Asa kaya yung phone ko? Ay, ayun! I saw you! Hello, Kang Jay, yun. Kamusta? Okay, shoutout. Ni Mamaus. Wow, maka-live ko. Eka, magulo. Kailan kaya ako magkakaroon ulit? Feel ko yung 11 Pro Max, magagandang features. Yung camera moms, yung zoom na pakalayo. pesos eh. Magkano ya? 60. Maning-mani kay Yula yun. Yula! We're not talking about the price. We're not appealed. Samsung, kaya matutod na kata. Isa ako mamasang books. Maganda ka phone lang may power. Ating alayang kaya i-book ng Samsung. Play tayo pa yung music.
Nakanta, mapag-good vibes. Yan, mawala ako tuloy. Yan, game. Kang Princess Liana Bautista, wash our out. Kang Jaehyun, kang Presley Deal. Kung nino rin alang gagawan kayo, mag-subscribe kayo kang Presley. Nung buriyong akilala Presley, mata kayo kayang YouTube channel. Ampong, shoutout muna. Gagulwanda ako rin Ngini kayo manggulo, nandingi ko maka-live. Shoutout kang Rog Andre Huico. Oy, Rog. Hello kang Marlon Buwan Salas. Hey mo naman keka. Kamusta na ako kano? Oy ni, okay mo naman. Ali ko pa may kapaglutong breakfast ko kasi may meeting kami nandin. Oh, kaswanda na kaya yan, timbol. Sabrina Lu, hanggang matutod ko pansinanda ka. Basta ka pansinanda ka. Miss you too. Diyos ko, nekal lang pa na naning phone na ni. Hanggang ngayon ni alike pa, papalitan. Kubalo na nung silwan ko. iPhone user ko, pero aliya, pre-recorded ni. Yako ni. Live, we're live. We're multitasking. Ito, ha? Ay, sorry nung geng ka na barawit. Dam kaya pa ngayon pa din po nakankurugo. Sabi ng Junior Castro Yabut, Samsung ka no. Alina, in-explain kung bakit. Actually, meron tong option, yung mga Samsung, meron tong option. Kung gusto mo lang nasa 100 yung paggamit mo ng phone, lahat ng pinipindot nandito lang sa isang side. Meron na naman ang ano Hindi yung screen, nasa gilid lang lahat. San sinasabi? Half-handed din. Hindi. Yung buong phone mo, nasa isang gilid lang. Patingin. Wait, hanapin ko. Pala, Zaira Maxine Canla, sabi na Samsung mo naman kanu. Hey Siri, drink this for me. Diba? Since wala kasi sophisticated. HM classy iPhone. If you're a business person, if you're a corporate person, I suggest you use Samsung. Yes, If you're a vlogger, use iPhone. Baliktad. If you want to be Hindi famous, kasi sa nakakapag-notes, ganun yung mga Awa na yan, notes. something sa mga You want hello? trabaho. Wait. Sulat mo yun. Okay. Okay, eggs, bread, grocery pala. Mag-grocery tama na pang kulang ka yan Tinin. Okay, sige. Pwede may lagay kayong screen mo, home screen. Alang wipe, alang data, Almira. Sabi na namang yan vlogs, iPhone bata. Tabat bata mo ko. Ikang bata ko Apple Pay. Tatap mo lang yung phone mo, makapagbayad ka na. At nangyari ng Samsung. Samsung Pay. Sabi ng Pau ng ngayan, Samsung. Wait lang, ilan na kayong COVID? 2,100. Nakikita ko yan sa Samsung? Aliman. Yung iOS ba may dark mode? Oo! Good for you. Pops, ilan yung fonts ng Samsung? May curly, empty. You can download. Jesseline iPhone. Wait lang, hindi ko mabasa tong Arabic na to. Up yan Nagarayan nuts, hot and spicy. Okay. Nabasa ko na siya, Arabic kasi. Wala yung pantayang sopa. Pantaya, besh! Pantay. Green pantaya. Compare na kay... Andon? May kumpas pa ang May Samsung. Samsung TV ba? Kahit anong smart TV makakonect mo siya. Kahit anong TV lang. Yun yung laban ng Apple. Exclusivity. Pero yung Thanks, Lo. Pero yung Android phone, kahit saan pumunta ka sa kaibigan mo, wala siyang Apple TV. Wala siyang remote. Pero meron siyang Smart TV. Pwede kang mag-mirroring sa phone niya. Ilang steps na kaya nakukuha? So pag gumanito ka, Sabi ng Pintep, Nokia wala yaking pagpipilian. Black da kaya. Jenna, sabi na iPhone mo naman. It's a tie. Sabi ng Real Lino Manansala, iPhone mo naman kanu. Sabi na namang Marlon Buwan Salas, hello. Nang mahilig ka kang mansanas mag-iPhone ka. Pero para ka ako Samsung. Actually, iPhone user ko talaga. Pero bisa akong mag-Samsung for a change. Kaso, tatakot kong magsisi. Bandang tatawli na, ay, dapat pala may iPhone na ako umulit. Napiniting pagsubok kaharapan ko. So, sabi ng Renz John Samsung. 4. Nanong saluan ko,
It's a tie. Samsung ang pong iPhone. Hello, Andrea Maninang. Hello, Darren Ponce. It's a tie. Alam nga naman sali kong adwa. Marilu Beltran Kenika. Android ing pisasabyan nga ng makanta. Bakit makaya ba keng Android? Sabi ng Sia Cardinho. Jowa ka ning salwang ko nga na. Koy dap-dap. Masanting ka no saluan ko jowa. Totoo! Sabi ng Kuya Pao, luklukan ka ning salon ko. Ine, may kasalina akong luklukan. Jewison Bautista, sabi na Nokia ka no. Hello! Malag! Shoutout ulit kang Dap Lakap. Welcome back. Shoutout mo naman ulit kang Sabrina. Sabrina Lu. Nga ko pinkay ka Sabrina. Gang matutod ko, shoutout da ka. Hello, kareng team pakinabang from Mexico, from K8. Makanano kayo kung i-pronounce yung lagyo mo. ACMH. Shoutout din kang MNL Diala. Sa Apple products na rin gagamitan ko. Pero, ikit ko lang kasi retang cellphone na rin kaluguran ko. Masanting niya yung quality na ng video na kailangan ko kayong vlog, di ba? Kaso, tatakot ko po tang magsisi kong mag-Samsung. Kasakit mag-switch, ne? Mapya pa yung cellphone, magkasakit ka mag-switch, pero keng relationship mo, hanggang kayo mong wiksari, lilipat na kayong aliwan, eh. Shoutout din kay Josh Clifford Edora. Hello. Samsung S21 masanting layi. Samsung S20 la pa, di ba? Actually, makanini mangyari. Sali kay kasing iPad ding kay ko, paunahan ko niyang birthday na. So, niyang sinali kong iPad, dapat sali na ako ring phone. Ing salon ko na dapat ang Samsung S10 Plus. Kaso niyang sasaluhan kay, sabi ko, kuya, yung Samsung S10 Plus nga kumanta. Yung sasaluhan kayo, sabi na nitang salesman, ma'am, ba't di na lang kayo mag S20 nga ng makanta? Yung in-advise ng mag Samsung S20 na ako mo. May galiwan ako na naman. Isip, may na-trust na ako na naman. Ewan na yung kita pinali ko Sally kasi paano nila naman. Mag-promax Nag-promax na ako. So, Maki, Samsung na mo. Bakit Samsung na mo? Panid akong paglokon ng kaluguran ko. Yung cellphone ko kano, bala mo, landline niya. Kasi panayang maka-charge. Happy na? Ano yung mga charge? Ano ta cellphone ng Yula? Kaya may landline niya. Yes, syempre yung itang pro. Maxay na, besh. Ricardo niya! Landline ni mga mall. Panayang low bat. So, ali kaya gagamit nung ayaw maka-charge, maka-telepono ko kano, makanta. Shout out karenggang Parisian nga na especially kang Aaron Rocas Bautista. Mas masanting laring Samsung kaya. Kayong what way? Ot palagay yung mas masanting yung Samsung. Matibela ka no ring Samsung ang pangmasala camera. Proven and tested Samsung. Picture na tayo ng niya kung makana niya. Madalon doon, alang green. Yung selfie picture ng iPhone, yung lumalabo yun sa likod. Pagka-upload mo pa lang, shit, naka-iPhone siya. Alam na alam. Istong kayong camera ka no, camera quality, anti mo mag-upload ka ne, sabi da, pag iPhone ka no, balong iPhone niya itang picture. Yung sa Samsung parang nagiging bright yung kulay. Kumbaga yung red nagiging makintab, ganyan. Halata na blurred lang. Meron yan. Android. Ngayon sa iPhone, realistic yung kulay. HDR? HDR! Ayun. Focus mo yun. Picture na lang. Sige. Mas masala nga lang green. Dahil pata makabaya pa yung area. Tinawad na ng kuya ko. Ano mas masala? Malaki lang yung screen. iPhone, yan all day, every day. May raspin kay point na isipan ko, sali na ako mo kaya nga dua. Bakit pala ng problema, ne? Hello, Vincent Domingo Cabanlig. Better quality iPhone kanuha na makanta. Hello, Christian Aaron Benko. Balo ko, bit-bit na kayong yan. So, thank you, ne. Tamo, wala na ako mang headset. Maka-headset ko pa. Karenggang kajukans, pasok. At niya pa ka nung obreng kaya kayong tata. Sabi ng Aaron Rocas Bautista, hard battery, lakasireng Samsung, malambat lang mag-low bat. Bakang magkasakit, idol, mag-cherry mobile na kamo. Bisa ka mang mag-cherry mobile, kaso wala yatang cherry mobile kay niya. Huli ko pa.
Before I switched to iPhone, sinabi ko na yan, Samsung is way better. Pero niyang mag-switch kong Apple products, I found Apple products better. My phone na kano, kaya Cherry Mobile natin lang tibereta. Anang Andrea maninang Samsung niya kano. Masyado yung common, ingitsura na ning Samsung. Emo distinguish ko na nuwing Samsung king ali Samsung itchong timo, kayo ken jeep ne. But nano yung phone mo? Dabalo ko nano yung klaseng Android. Pero nung maka-iPhone ka kano, istong matsura ken jeep, linwal mo yung phone mo, balo na yung iPhone niya. Sophisticated kasi. Tsaka kilwal, wala ko mon ka nga. Tao, Nung maka-Samsung ka? Na ako naka-Samsung. Tapos, yung kasakay ko sa jeep, ma'am, anong model ng Oppo mo? iPhone, Apple, may sariling OS na. Hindi, Samsung to. Hindi Samsung to, tanga. May ganun ka ba? Oh. Makakaway ka pa. Pares ka? I mean, hindi mo na alam mo ano. Walang Alam ng Samsung at Oppo. In appearance na, very common niya kanu. Hello, Dave! Musta? Mas maganda ang battery ng iPhone 11 Pro versus Samsung S20 dahil mas okay yung consumption ng chip niya compare sa S20 kahit mas mataas capacity ng bat niya. Pwera ka no biro na ini ala ng biro-biro nga ng Christian Aaron Benko mas masanting niya kanu ing iPhone. Pwera biro. Mas okay yung app development ng iPhone kasi sa dami ng Android phones compare sa iOS na iilan lang. Kaya Samsung na kamuan ng Maki. Pa hello Marilu Beltran. Mas masantinging iPhone 11 same tamo maluwat ya maglobat nga ng Alexis Valencia de Mesa. Kaya comfortable, 10 years na kaya. Hindi ka comfortable, binyena ko kaya. Libre ako. 10 years. Kaya ba't ining phone ko ngayon ni Alika pa Celine niregalo dahil mukha na ako. Using iPhone 6 mo. 7.9 niya! iPhone 7. Mag-upload nyo. Anong pula? Anong ka-grain eh? Naman kay kakay kami kay consumerism. Puro Pero- besh, iPhone 7, 11 nepin na. 7, 8, 9, 10. Pro capitalism kasi kami niya, Apple. Easy yan kasi yung Apple eh. Pero totoo man ining phone na ni last kaya pa, 2015, 16, 17, 18, 19, 20. 5 years na rin yung cellphone ko. Ali kaya papalitan. Kasi pinali ko balo no, mag-Samsung ko or mag-Apple. So, ini, finally, year 2020, kailangan ko ng saling phone. Kasi panay na ako low bat. iPhone masanting, tsaka may pa-convert battery, Motolite pang matagalan. Pwede ka namang i-convert in relationship ming Motolite. Baka pang matagalan niya naman. Even na maka-iPhone ko, pero mas 1K pa rin ng Android phones, lalo na nung matas la battery. Papansin nyo, is tong teching tao, baka Samsung yaman ta. Kasi marakalya kaya. Kalakuti man ta. Hoy Marlon, buwan salas, ninuruging buri mo? Bata nino kanuburi mo, Laguana. Shoutout din kang Marvin na Toy Baluyot. Hello! Yaku kanong crush ng Marlon, aru! Sige, mag-collab tamo. Kauli ko kayong Pilipinas. Pangit daw yung mic ng Samsung ng makantang Nico. Hi baby! Jerson Castro Galvez. Kamusta na ako kanu? Okay ko po. Case to case basis. Since ikaw may Mac Air? Or Mac? MacBook. Air Jordan. Air. Airbook. Hindi mas easy yung yung Apple. Stick sa Apple. Hindi mas komplikado kasi kailangan pa ng App Store. Samsung pang ano siya, yung hindi mo kailangan ingatan, gano'n, barabalan, ganyan. Lagi ka nag-vlog, so mas maganda kung Samsung. Pero kung iPhone yung gamit mo, True. Nag-vlog ka ba? Steady shot? Yes! Hello, Ritz Jude Quintana Castillo. Kamusta? Samsung naman ko nawa ng Jerson Castro. Samsung kayo kami ngayon. Ewan. Mag-Samsung kaya na, besh! hindi ka mapasukan ng virus. Hindi ka mag-install ng antivirus. Anong Android yung pinagbabasihan nyo? Nag-install pa ng antivirus? Hindi na mapalitan ng font ng keyboard. Ilagay sa Samsung, phone. napakaraming folders. Ang ganda ng kantang to, wala akong internet. Sinasabi ni Pao, pag maglalagay ka doon ng kanta sa ano, kailangan mo pa ng iTunes. Kasi nga, tanga ka ba? Eh, baka dating Android yung gamit mo, kaya hindi marunong mag-iTunes. Wala akong Nung buliyo pa na mag-lag Samsung. Mata kasi karakalpin folders na. Meto mo suggest ko, total undecided ka pa salon mo na mo both phones or stay ka pa keng luma mo.
Doors bang eka magkasakit salwan mo na mo both. Apple is the best for personal use. Samsung is the best for entertainment. Sakit? Kapal yun naman, bure. Hello, Koy YouTube. Hello, Tibo. Hello ngan ka rin taga Mexico, Pampanga. Especially kang Precious Faith Evangelista. Hello. Pwede mo naman tawagin si Bixby. Sa iPhone, yung mga nahihirapan mag-pronounce, mas Hey, easy Bixby. si Siri. Mas technical yan. Bixby, kahirap naman. What? May Bixby na, meron pang, Hello Google. Ang tanong, Wala. Hello Google. Basta meron siya. Baka tulog, alas 2 Hey Siri. Hello Google. Lock my phone. Kita mo yun? Check my message. Bixby, call Ulamaze 4. Pwede ba kayong Siri? Taytang, Hey Siri, lock my phone na mo. Hey Siri, lock my phone. Now. Can't do that for you. My apologies. Can't do that. Smash. Nana kasi? Hey Bixby, lock my phone. Open my phone. See? Guys, Siri, kaya magbasa ng emoji. Calling Bajima Red Heart. Thanks for blowing a kiss. Mobile. Face blowing a kiss. Hey Siri! Hey. Oh. Ito pa. Hey Big. Hey Big. Hey Siri. I'm here. Not you. Call my husband. Calling Allah. Which one? Ano daw? hey Siri. Call my boyfriend. What is your boyfriend's name? I don't have. Hey Siri. Sorry. Call my wife. Ito na yung audio. Ano reply na kanta? Whose wife? Number 1 or 2? Hello Google. Umuri na mo. Pati mag-YouTube ko muna, kaya pati niyang damdaman, hello, mag-on yung Google, ngayon eh. Hello Google? Istong iPhone ka no. Hey Siri, amo mo, lunton eh. O nang istong... o si atunepin. Pero kung kanong ausan mo yung Vixby. Ausan na ka ni Vixby, nga nang kasakit. Hey, Vixby, nga mo pa ka no. Pati na issue yung karala, pasensya na kayo malulot-laro ring magdebate. Sabi ng Precious Faith Evangelista, iPhone ka no, mas social yung lalawin. Sabi ng Fatima Gil, iPhone ate. Sabi ng Mark Andrew Lakap Balyari, asawa ka no. Salimi mo ring asawa. Pwede mo naman. Sabi ng Sabrina Lu, hello Sabrina. iPhone, tsaka may beka ko ing luma. Nga naman ta. iPhone mo naman kanuan ng Jervis TL. Ate Jerlene, jowa pa kanu, bayo, cellphone. iPhone din ing sagot ng Ate Mai Lareza. Sabi na namang Andrew Bie, iPhone 12 coming soon. Nga naman to. Unang kailangan ko na yun. Kumbaga, maganda quality, tapos pag nasira, hindi ka manghihinayang. Kahit naka-off siya, pwede niya matrace yung mukha mo. Alam mo, may pang-unlock niya na mukha yung nakaganon. So, pag ina-unlock niya yung ano, ganon siya ng ganon, sa public. Yung pala kahit hindi nakaganon. Andat lumawi mo. Pwede yung palagi ang ali. Open my phone. Hello, Ramon, Christian, Nicole, Claudio. Uwi ka na, din ako galit, Habib. Kaya ba, nagpa-picture ka sa artista? Oh. Gusto mo ng souvenir or signature ng artista? Pwede ba meron man? Ayan, pwede ba photograph? May Apple Pen. Pwede ganyan. Ganyan. Ayan, save mo na lang siya. Aside sa camera, ano pa yung Ano ba yung features ng Yeah, Android? kasi kung camera lang naman, ba't di ka lang bumili na Digicam? Digicam po. So guys, piyabe-yabe talangan din kayong comment, suggestion, at ring paglaban nyo kay iPhone versus Samsung. Kaya ba't i-upload tayo kay channel ko, siguro kay Facebook page ko po, kay YouTube. Pamalo na mo, after na siguro nitong video ay makapag-decide na ako kung nanong salwan ko na. Maka-take note lareta, bakan ta kay susunod balong ko na ako nanong salwan ko. So, ating pahabol, friendly user Android, more on privacy ang iPhone. Let's see kung nano na yung salwan kong cellphone. So, dakala salamat king pa mag-join nyo ka na ako king
kay katamong live. Sana abayan nyo ko pa ulit karenggang next live ko. Bakan ta masaya. Tapong bakan ta dakal ideas ing lumwal. So, every now and then, mangutang kong questions kay kayo na please sagutan nyo la, bakan tabasan tala kaya kay katamong next live. But mikit-ikit tamo and then let's have a good debate again next time. So, ang gana akong mukha ni. So, thank you so much king Pamag-Albe. Dakala salamat kang Bapang Yanyan at karenggang Bapdar, karenggang Kajukans. Thank you so much kareng pag-share yung ideas. And ito, ala namang ngani mo nung maka-iPhone ka or ngani mo nung maka-Apple ka ne, ing mahalaga agagamit me kung no ka rin may boring gamitan ing cellphone mo. Eh naman porke ating bayong lula cellphone kailangan bayo ya ing phone mo, 'di ba? Bala mo yako kasi ita sasabihin ko kay kayo ne ing pinakatatawli kong sinaling phone 2013 niya pa. So itang phone ko niyang 2014 niregalo demo ka na ako. So, ali ko talaga mahilig man nyaling phone. Kasi para ako hanggat agagamit kepa. Kita na muna kasi agagamit kepa. Tsaka alamang mag-chat ka na ako. Alamang mamawas ka na ako. Magkaya ko po. Waring na yung mag-iPhone ko powering or mag-Samsung ko powering updated na. So, ito. Since panaya mo namang low bat, wala na ako magkasabi. Okay na ako kitang mumurahing phone. Yung peka-importante mo is itang agagamit mo. So, ngayon kailangan ko mong mag-upgrade kasi kailangan para keng vlog, para keng mag-video. Panay nang malalobating phone ko, so ali ko makapag live masalese, panay kong lobat. So, nung anak kayo, nung pasali kayong phone kareng tengariyo, isipan nyo pa mo nung kailangan kayo ba ne? Agyumiya bang saluan ne? Ali kayo agad magtampo kareng tengariyo nung alide asa sa liing iPhone or Samsung amal. Compare kareng kaklase yun na makasali lang gang na ng burida ne. So, ing mas masaya kay maging kontento tamo kung nanoing atin kay katamo. Tane, ali kayo bratinela ne, ampong bratinelo, ating bratinelo. Kung nana mo yung agyo, itamo. Nung makaluwag-luwag, go. Pero nung gawan yung priority in gadget, bala mo, aliya worth it ito. So, dakala salamat kayong Pamag-Albe. Mimingat kayo ngan. And thank you ulit. Bye-bye. Mako na ako ne. Thank you ngan kay kayo. Bye-bye. Mimingat kayo.